Gilas Pilipinas only converted one field goal from the halfway of the fourth quarter. Natalo tayo, 87-81 laban sa Dominican Republic. We should still be proud para sa ating Gilas Pilipinas ano ba ang nangyari at hindi natin natapos ang napakagandang simula. In our first game of the FIBA World Cup against Dominican Republic, pag-uusapan natin sino-sino bang manlalaro ang nagpakita ng napakagandang performance at kung ano ba ang nangyari towards the end of that game. But before we jump into it guys, nais nice ko munang imbitahin yung mga bago sa channel ko, pati na rin yung mga dati na nating subscribers sa Chief Kratos TV na nahak pakisubscribe po. Pindutin ninyo ang subscribe button at notification bell. Ganun din pa pakifollow ang ating Facebook page at Chief Kratos para Lagi kayong updated sa mga sports happenings. And guys, mabilis na mabilis lang, 1xbet. Napakaganda ng mga ads dito. Dito na kayo makakakita ng pinakamatataas na ads. Mapapanood nyo pa ng live ang inyong mga paboritong laro. Kumpleto yan, lahat ng laro sa FIBA World Cup. Mapapanood nyo kapag nagrehistro kayo sa 1xbet. Libre lamang yan. Pakipindot lang yung link na nasa ating description box. Mag-register using my KRTS promo code mari pa kayo magkaroon ng up to 7000 pesos bonus on your first deposit bibigay talaga sa inyo yan ng 1x bet pero syempre lagi kong pinapaalala family first gamble responsibly halfway mark up the fourth quarter hanggang matapos ang laro Naka isang field goal lamang ang ating Gilas Pilipinas And that was courtesy of Junmar Fajardo Napakagandang performance ang ating natong hayan Kay Abay, kay Junmar Fajardo He scored 16 points perfect from the field 5 out of 5, may 7 rebounds Junmar Fajardo talaga namang naghalimaw Laban sa Dominican Republic against Carl Anthony Towns. Marami nga ang naghahanap kay Kai Soto because hindi masyadong nagamit ni Coach Chot Reyes si Kai Soto and people were expecting na makikita nila kay Kai Soto yung hindi nila nakita in the Orlando Magic pero sinabi nga ni Coach Chot he picked up two quick fouls kaya niya kaagad inilabas si Kai Soto. He didn't start in this game and it so happened na talagang napakaganda ng performance ni AJ Edu kaya hindi na talaga nakabalik si Kai Soto. Coach Chot Reyes trusted AJ Edu at bakit nga ba hindi? Napakaganda ng kanyang depensa kay Carl Anthony Towns. Bibigay ko sa inyo ang mga numero ni AJ Edu maya, -maya. Pero isa pang dahilan kung bakit hindi nakabalik si Kai Soto is because of Junmar Fajardo. These numbers of Junmar Fajardo and his finest performance in international game, it happened here in the FIBA World Cup. Valid ang reason ni Coach Chot Reyes kaya hindi niya masyadong nabigyan ng minuto si Kai Soto. AJ Edu and Junmar Fajardo they played really, really well against Dominican Republic. Pero pag-usapan natin ang kaisa-isang field goal ng Gilas Pilipinas from halfway mark of the fourth quarter hanggang matapos ang laro, it happened nang mawala si Jordan Clarkson when he fouled out because of the offensive fouls. Actually, dalawang offensive fouls. If I counted it right, tatlo pa nga yata ang offensive fouls na natawag kay Jordan Clarkson. Questionable, but we cannot complain It could be a let go pero ito talaga ang nakasakit sa Gilas Pilipinas because Jordan Clarkson, he is the point of attack of our Gilas Pilipinas, of our national team at nag-iba talaga yung complexion ng opensa ng Gilas Pilipinas nang mawala si Jordan Clarkson. Bakit nga ba hindi? From the beginning up to the fourth quarter, nakikita natin Jordan Clarkson siya ang nagdadala ng bola and he is really the point of attack of our Gilas Pilipinas. When he fouled out, na wala ang first option natin in offense, wala ang player who can create his own shot and the whole duration of the game buong laro talaga namang ito ang ipinapakita ni Jordan Clarkson. Marami siyang mintes but he also scored for Gilas Pilipinas. Jordan Clarkson, he played 35 minutes, 28 points, 7 rebounds sinundan niya ni Dwight Ramos, 34 minutes ang inilaro ng napaka-steady na guard forward ng Gilas Pilipinas. 13 points and 6 rebounds. Jun Marfajardo, sabi ko nga, 16 points, may kasamang 7 rebounds. And AJ Edu, 7 points and 5 rebounds. Mas mababa yan kumpara sa mga numero ng mga nauna nating nabanggit. Pero yung impact sa depensa ni AJ Edu, lalong-lalo na against an NBA player, a legit NBA player, si Carl Anthony Towns. Sabi ko nga, parang si AJ Edu yung marami nang napaglaruan na liga. Parang siya yung nakarating na ng Australia. Parang siya yung nakarating na ng Japan. Parang siya yung nakapaglaro na sa Summer League, I'm not hitting Kai Soto, but this is the truth. Nakita natin kay AJ Edo yung ine-expect natin na maipapakita ni Kai Soto. Well, Sadly, because of the two fouls, hindi masyadong nakapagpakita nga si Kai Soto. Pero yung dapat na pinakita ni Kai Soto, pinakita yan ni AJ Edo. na I'm very, very happy. Sabi ko nga, matagal ko nang binabanggit. Excited ako to see AJ Edo in our Philippine national team. Malaki ang maitutulong ng batang ito in the future of our Philippine basketball. Not only in the World Cup, lalong lalo na in the Asian Games. Meron na tayo na AJ Edo na maaaring mamayagpag dating ng Asian Games. Scotty Thompson, he played 20 minutes, scored 5 points and grabbed 1 rebound. Roger Pugoy, 19 minutes, 6 points and 4 rebounds. Jamie Molonso, hindi nakagawa sa larong ito in 15 minutes of play, nakakuha ng dalawang rebounds. Japet Aguilar, he played 8 minutes. Scored 2 points and grabbed 1 rebound. Kiefer Abena, napakaganda rin ang ipinakita ni Kiefer Abena. He had 8 minutes and 2 points in this game and Renz Abando dumakdak may dalawang puntos sa loob ng apat na minutong paglalaro sa loob ng basketball court. Kay Soto nga, 2 minutes lamang na nakita ang sahig ng Philippine Arena, 2 minutes lamang ang kanyang inilaro laban sa Dominican Republic. Sabi ko nga, we should still be proud para sa ating Gilas Pilipinas. Ano ba yung napakaganda na nakita natin sa ating national team, lalong-lalo na ang kanilang depensa? from the beginning up to the end talagang pumukpok ang depensa. Hindi natin nakita ito sa mga tune-up games. Akala natin ganong depensa lamang ang ipapakita ng Gilas Pilipinas. But from the get-go against Dominican Republic nakita natin talagang international world class ang depensa na pinakita ng Gilas Pilipinas that's why nakadikit tayo sa napakalakas na koponan na Dominican Republic. Kung ganitong depensa ang ipapakita ng Gilas Pilipinas against Angola and against Italy I'm telling you guys may pag-asa na talunin natin ang dalawang koponan. Kung meron man na dapat i-improve ang Gilas Pilipinas sa kanilang depensa, it's the offensive rebounding na kanilang naibigay sa Dominican Republic. They grab 16 offensive rebounds, napakataas niyan, tatlo lamang ang nakuha ng Gilas Pilipinas. Pero simulat sa pool ng international game, talagang problema natin ang defensive rebounding. Talagang nabibigyan natin ng offensive rebounds ang ating mga katunggali. At yan ang nangyari against Dominican Republic. Napakasakit yan because plus 13 sa offensive rebounds ang Dominican Republic plus 6 in terms of turnovers ang Gilas, Pilipinas. So, in the offensive rebounding to turnover ratio, pangit na pangit ang numero ng ating Gilas Pilipinas. We had 18 turnovers, 12 turnovers lamang para sa Dominican Republic. Ang masakit, yung plus 6 turnovers ng Gilas Pilipinas. Dominican Republic, they are converting from those turnovers. Dahil napakaganda ng ating depensa in the half court, pero kapag namimigay tayo ng turnovers, nakakatakbo ang Dominican Republic, nakakakuha ng mga punto. So plus 6 turnovers, If they converted 3, 6 na puntos yan, 6 na puntos din ang inilamang sa atin ng Dominican Republic pagkatapos ng laro. May pag-asa pa ang Gilas Pilipinas, Angola, napanood natin against Italy. Kaya natin ang Angola kung ganitong performance ang ipapakita ng Gilas Pilipinas, lalong-lalo na sa depensa. We have a chance against Angola and malay natin, makasila tayo against Italy. We saw some positive signs against Dominican Republic, malay natin may pangbulaga pa, may panggulat against Angola and Italy. So proud na proud pa rin ako. Para sa ating Gilas Pilipinas, lahat tayo kailangan maging proud pa rin sa ating Gilas Pilipinas. Good luck sa inyo against Angola and against Italy. Before we end this video, nice ko munang bigyan ng shoutout si Juanito Dailo, kay Ace Official TV, kay Kislap Isip Saisay, sa user guy 2KF8YT6Y ang hirap ng inyong handle at kay JJ Cebu shoutout sa inyo maraming maraming salamat sa inyong suporta maraming maraming salamat sa suporta ninyo sa ating Gilas Pilipinas